samahan niyo po ako guys and stay tuned. So ayan guys, syempre bago po tayo makapag-order po nitong iHERB na po ito, kailangan po natin ng apps po sa ating mga cellphone. So kailangan po nating mag-download po sa ating mga apps store. Tapos depende po yan po sa ating items na in-order kung gaano po siya katagal or kabilis dumating po sa ating place. So ayan guys, hindi na po natin patatagalin ang ating video. Samahan niyo po ako. So ayan guys, ito yung aking in-order. Ayan. Ayan. Actually guys, binuksan ko na siya. Binuksan ko na siya pero ibinilik ko yung item sa loob. Yan ang buong katotohanan. So ayan, ang itsura niya. Buksan siya guys. So ito na siya. O diba guys, ang dami. So iisa-isahin na po natin kung ano-ano po yung mga items na in-order ko po sa iHERB. So ayan guys, uumpisahan na po natin na ilabas yung ating mga items. Ngayon, uumpisahan po natin dito. Ayan. Baby food siya guys. Gerber po siya. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung itsura niya. Ayan. Ganyan po siya sa likod or sa gilid. Ganyan po siya sa likod. Ayan. Ganyan po siya. Ito po siya sa harap. Ayan. Tapos guys, ang gerber po na ito or baby food is Hearty Beats multigrain, banana, apple, strawberry. Ayan. Tapos, syempre, pang toddler siya and 12 months plus pataas. Ayan. Tapos, syempre, ayan, ito yung kanyang iron or iron. Ayan. Iron for brain development. Ayan siya guys. O diba? Ang galing. Kung babasahin natin to guys, ang haba. Pero, tignan nyo naman guys, ang laki niya. Diba? Sa iHERB, napakamura nito guys. Oo. Promise. Ayan. Take a look ulit guys. Okay ba? Tapos ganito siya. Ayan. Diba? Kita niyo yan guys. Tapos syempre ibalik natin. Ganyan. Pag bubuksan siya. Ayan. Tapos tatanggalin syempre yung sealed sa loob. Ayan. Tapos ibubuhos siya gano'n. O diba? O tapos second natin another baby food ulit. Ayan siya guys. O diba? Ganyan siya guys. Ganyan. And ganito. Tapos ito naman guys, Gerber organic oatmeal milk quinoa. Ayan, cereal. O diba guys? Tapos ganun din siya. Ayan. Ganyan din siya guys. Balik natin siya. Ayan, tsura niya. And eto naman guys, ayan, para sa mga nakakaupo ng baby. Sitter and second foods. Ayan, nakalagay. O, diba? Ang galing. Ang laki niya, guys. Actually, ito ay 227 grams. Ayan. Pasensya na, guys. Medyo hindi ako sanay. Masyado. Ayan. O, diba? Ayan. Tapos, paborito ng mga bata to guys. Yan. Alam ko kahit saang lugar, paborito to ng mga bata. Diba? Tapos, syempre, nakalagay dyan, no sugar added. Diba? Ganda. Tapos, ganito naman ang itsura niyan guys. Yan. Ay! Kasi guys, kanina binuksan ko na yung ating box, kaya medyo binuksan na rin ang ating mga alaga. Ayan. Tapos syempre, sige, buksan na natin, tuluyan na natin siya. Ayan ang itsura niya guys. O, diba ang dami? Dami niya naman. Ayan. Tapos balik na natin para masaya. Diba?
Tapos, next items tayo. Tadaan! O, diba guys? How nice! Ayan, shampoo siya guys. Actually, Johnson ito. Shiny and soft. Nakalagay na ganon. Ayan siya guys, ang itsura niya. Ayan. Ayan. Actually guys, nakakailang gamit na kami nito. At saka pang ilang beses na namin order ito sa iHERB. Kasi guys, ang bango niya talaga. Mabango siya sa buhok ng bata. Tapos napaka-shiny. Tapos napaka-soft talaga ng buhok ng bata dito. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, ganitong itsura niya. Ayan. Kita niyo ba? O, ayan siya guys. Okay? Ayan. Tapos, next tayo. Next tayo. O, diba? Axe naman to. Para sa, alam niyo na, armpit. Ayan, itsura niya. O, diba? Ayan. Ganyan. O. Actually, ito, na-twist to guys. Yan, naiikot na ganyan. Tapos, ang itsura niya dito. Ganyan. Teka lang ha. Ayan, bubuksan natin. Ayan. O, diba nakasilid pa talaga? Ang bango talaga guys. Ang bango talaga. Grabe, nakaka-inlove yung amoy. Ay, ang itsura niya. Pasensya na kayo ano. Medyo, anong tawag dito? Bumubulong na lang ako. Kasi, ako magsisila. Ayan. So, ayan ang itsura niya. Ngayon, tatanggalin natin ito. Di ba ang laki niya? Ang bango pa. Ayan siya guys. O ayan, buksan natin. Ayan. O diba? Pag twist mo siya, tataas siya. Ayan. Ayan yan ang itsura niya. Tapos ang pangalan niya, Axe Apollo. Ayan o. Ayan guys o. Kita nyo ba? Ayan. Tapos, 48 hours anti-sweat. Ayan. Nakalagay na naman. O ayan. So, balik na natin. Ayan. Dito natin ilagay para masaya. Tabong. O dito paano natin ilagay. Tapos, eto guys. Tararan! O diba? Kita nyo? Ayan. Ano nakalagay? Other eaters. Ayan. Actually, pang food powder ito. Parang baliktad. Food powder. Ayan siya guys. Kita nyo? O diba? Parang ano lang ano. Kasing laki siya ng lalagyanan ng mga Johnson's baby powder sa atin. Or ng mga powder na ano pang baby sa ano Pilipinas or sa atin. Ayan. Malaki siya guys. Kita nyo. Ilalagay na lang natin sa ating video mamaya guys yung bawat items na ano mga prices niya. Ayan. Nakakawin lang guys. Nakakaloka talaga ang price at saka yung laki ng items dun sa iHERB. Tapos ayan siya guys. Last but not the least, meron tayo nito. Taran! Kita niyo ba yan, guys? Actually, pang-paa rin siya. Kaya lang ito, guys, foot spray ang nakalagay. Oo. Tapos, ayan, natural fresh deodorant crystal. Ayan ang nakalagay siya, guys. Spray siya. Diba? Tapos, ilang ml ba ito? Ay, 120 ml. Kita niyo ba yan, guys? Sana nakikita nyo. Ayan. So, ayan guys, ang ating vlog for today. So, ayan guys, ang ating vlog for today. Sana nagustuhan ninyo ang ating iHERB haul sa Japan, syempre. So, ulitin guys, God bless and keep safe everyone.